Hello! Welcome back to my channel! Ngayon, mag-aaral na naman tayo. At ang topic po natin ay Elements and Principles of Design. Ito po ay napapaloob sa MAPE Arts Module 1. So ito ay MELC base. Ibig sabihin po ng MELC base, ito yung nakabase sa curriculum na panahon ng ating pandemic ngayon. And in quarter 4. So, ano nga ba yung mga elements and principles of design? Ito yung about sa arts, yan. Lalo sa mga may hilig sa arts, sa pagdodrawing, sa pagkakolor, yan. Malalaman natin ano yung mga elements at bakit ba ito mahalaga. Elements and principles of design. Elements of design refer to what is available for the artist or designer or any person willing to communicate visually, while principles of design describe how the elements could be used. So, ang meaning lang po, pag sinabing elements, ito yung mga, kumbaga yung mga concepts or na ginagamit ng mga artist or designer, yung mga nagdo-drawing, okay? Paano sila makipag-communicate visually? Diba, halimbawa tayo, nakikipag-communicate tayo sa ibang tao through conversation, yung language na ginagamit natin. But, sa mga artists po, sa mga designers, pinapakita nila to by means of their, kumbaga visually. Kung ano yung nakikita sa ginawa nila. Okay? Doon natin makikita, halimbawa, may drawing siya na gloomy, ganyan-ganyan, ay malungkot tong tao na to. Diba ganon minsan? So, makikita, yung audience or yung makakakita nung ginawa nila, magkakaroon ng communication between the artist and the audience. Okay? Elements of design. Color, value, forms, shapes, space, and textures are called the elements of design. So, ito yung mga halimbawa ng elements of design. The color, diba? Siyempre, yung color yan, yung nagbibigay buhay sa lahat ng mga dinodrawing natin, mapa-abstract man yan, o yung talagang formal na dinodrawing natin sa mga painting, halimbawa, ganyan. The forms, the value, the shapes, magamit kasi tayo ng shapes dyan, diba? Yung mga basic shapes na alam natin. So, we can input that on our paintings or any drawings. And then, the texture. Kasi iba-iba yung ginagamit niyan. Makakaintindi niya yung talagang mahilig sa arts. Ako kasi, hindi ako talaga, aminado ko na hindi sa akin belong yung pagdodrawing kasi isa yan sa mga weaknesses ko. Okay? Sanay ako mag-drawing pero hindi yung talagang as in ora mismo, halimbawa, pinag-drawing mo ako ng maganda, ganyan nga. Nung elementary ako, ang mga drawing ko lang, stick, pagtao, yan, may kopyahan na ako, medyo hindi pa talaga ako, hindi ganoon maganda yung kinakalabasan. Kasi talaga yung, when it comes to arts, talagang bukod sa yung iba na pag-aaralan, na e-enhance kung ano na yung meron sila. So, kumbaga, God-given na yan. So, yun yung talagang pinagkaloob sa kanya na talent and skill ni God. These elements are known as the fundamentals for all works of art. Without these elements, art could not be created. Kasi arts, dyan natin, usually po, yung mga talagang artists, dyan nila pinapakita kung ano yung nararamdaman nila, kung ano yung gusto nilang sabihin sa ibang tao, yung mga stage fright na imbis na humarap sa mga tao, nag-drawing sila, nagsusulat sila, then doon nila kumbaga, kung ano yung nasa loob nila, doon nila binubuhos lahat, and then para maipakita nila sa ibang tao, ito yung gusto kong, ito yung message ko para sa inyo. Next po. Okay, so these are the elements of design. Number 1 is point or mark. So, dyan nag-i-start talaga yung pagdodrawing natin, di ba? So, from the smallest point. Yan. Magdok muna and then kung paano na natin siya gagawin sa ating pagdodrawing. The smallest and most basic element, it can be vary in size and can be used alone as a unit in a group. Halimbawa, nakita nyo yan sa may ito po, kung nakikita nyo po dito sa ating, ito po,
Nakikita nyo yan yung point. Okay? Yun sa mukha. Okay? So, it can be very insize. Ibig sabihin, pwedeng maliit, pwedeng malaking dot, ganyan. Sa mga gumagamit po ng mga halimbawa ng Photoshop, alam ko aware kayo sa mga ganyang elements. Okay, number 2 is the line. It is a form with width and length but no depth. It may be horizontal, vertical, diagonal, straight, curved, dotted, broken, thick, or thin. Yan, linya. Yung mga linya, di ba? Minsan nga dyan nagsisimula yung yung mga three-dimensional na mga drawing sa mga lines lang na yan. So alam na ng mga artists yan. Kapag ka talagang inclined ka sa sa arts yan, mas ma-appreciate mo yung mga bagay na ganyan. Okay? And yung lahat ng gusto mong ipakita sa iba or gusto mong message na sabihin sa kanila, dinadaan mo sa arts. Okay? Kapag talaga ikaw ay skillful sa arts, dyan, kumbaga lalabas at lalabas. Yan. Okay, yan po. Next is the line. It can be straight, diagonal. Alam na naman natin yan. So, pwedeng pahalang, pwedeng patayo, ganyan. Pwedeng diagonal, slant, yan. Next po is shape. Defined as area that stands out from the space next to or around its due to define or implied boundary. It is formed when a line encloses an area. Square, circle, rectangle, and triangle are examples of shapes. So, basic shapes na alam natin. Okay? Ayan, circle, rectangle, okay? So, di ba sa pagdodrawing, nakaka-encounter tayo ng mga ganyang shapes. So, kasama po ang shapes sa elements of design. Okay, kasi, di ba, may mga bata, di ba, tayo pagka noon, ako, ang drawing ko talaga sa bahay, gagawa ako ng rectangle, gagawa ako ng triangle sa taas, gagawa ako ng bilog na bintana, tapos gagawa ako ng rectangle ulit na pinto. Ganun lang ang bahay ko. Basic na basic. So, sa shapes siya. Shapes and then mga lines, okay? And then, the form. Describe the volumes and mass of the 3D aspects of object that make the take up space. Yan namang form, yan yung mga ginagamit sa mga 3-dimensional. Yung akala mo, yung pala, akala mo nakatayo siya o akala mo pabuwal siya, ganyan. Diyan ginagamit yung form. Doon sa paano, kung makakapanood tayo, yun yung pagliliin niya lang nila na ganun-ganyan. And then, paano nila idinrawing yung line. No, akala natin naka-slant siya or akala buhay. Parang kumbaga yung buhay na buhay. Yung pala, na lang, flat surface lang yung kanya pinagdrawingan o halimbawa pinaggawaan. Next po is the space. The area around, within or between images or parts of an image relates to perspective, positive or negative space. Yan po, syempre, yung halimbawa, yung mga artist nga, sila, kumbaga, kino-consider nila yung space. Kung dikit-dikit ba siya kailangan o kailangan nakahiwalay ito, ganun po. Next po is the color. Syempre, refers to the wavelength of light. So the properties of color, hue is the name of the color. Value refers to the lightness or darkness of hue. Intensity refers to the purity of the hue, also known as the chroma. Yan yung chroma, ibig sabihin yan color. Okay? So, syempre, yung mga dinadrawing natin, mas nabubuhay yan. Although may mga black and white na drawing, sa mga drawings na or paintings na may color, doon mas nagkakaroon ng buhay yung mga dinrawing natin. Kumbaga, nagkakaroon ng sigla. Okay? Especially kung sanay na sanay kang incorporate ng mga colors. Kumbaga, yung magbabalance ng mga color pag ginagamit mo, pag pinagsama mo, maganda yung kalalabasan. Okay? Kung paano mo siya, kailangan light lang ba yung pagkakakulay niyan? Kailangan ba dark yung pagkakakulay niyan? Yan. Kaya bilib na bilib ako doon sa mga tao talaga na biniyayaan ng skill sa art. So, kaya ipagpatuloy nyo yan. I-express nyo. Okay? Sumali kayo sa mga contest or umattend kayo sa mga programs or seminars na may kinalaman sa arts para mas ma-enhance yung inyong
yung inyong talent na binigay na Panginoon. Huwag nyo itatago yung talent nyo na yan. And sa mga bata, yun, halimbawa yung, kasi nung face-to-face talaga, slogan making, poster making, andyan yung mga yan, na talaga namang makikita mo yung mga bata na sanay na sanay sila sa pagbabalance ng mga colors, paggagamit. And then kung ano yung, may mga kasi may mga logo lang or parang image lang na ganun lang yung itsura ng halimbawa sa poster making, ganun yung ginagamit nila, image lang or yung way of their paano nila i-drawing. And then next is the texture, refers to the surface quality, the feel, appearance, thickness, hardness, or stiffness of the surface. And texture, yan. It may be rough, soft, okay. And then pag sinabing principles of design, are the rules by an artist uses elements of design. Paano nila ipinapakita, ine-execute. So the most often used principles in visual arts are pattern, contrast, emphasis, rhythm, and variety. These principles may vary slightly according to the person using them. So example, number 1 is the pattern. It is often described as a regular arrangement or of alternated or repeated elements. Okay. So, nandiyan po papasok sa shapes, lines, colors, and motifs. Yan yung pattern. Halimbawa, ito. Ginamit niya line muna, and then may shape siya, and then meron siyang and then halimbawa, may colors. Ganyan. Contrast. The juxtapositions of different elements of design in order to highlight their differences and or create visual interest or focal point. Ito yung parang meron silang fino-focus. So dito, ito po yung nasa gitna yung kanilang focal point. Okay? Mamaya may ipapakita kong mga halimbawa para mas malaman nyo yan. And then emphasis, special attention or importance given to one part of the content. Ano yung kumbaga yung parang dun din po sa contrast yung inyong kumbaga binibigyan ng emphasis. Okay? Ni-emphasize po. And then harmony, the arrangement of elements to give the viewer the feeling that all the parts of the piece form a coherent whole. So harmony, yung pagbabalanse ng lahat ng nandoon ay mahalaga. So ito po yung ilang halimbawa ng ating elements and principles of art. So ito simple drawing lang pero nakaka-attract siya. So, ito yung papakita ng drawing ng isang bedroom. Okay? And then, here. Okay? So, ito yung tinatawag na line, yung mga pwede natin gamitin. Okay? They are horizontal, vertical lines. These are the texture, the shape, the rhythm, the contrast, the pattern, the movement, the value, the balance, unity, and then form. And then, okay, ito yung halimbawa ng contrast. Halimbawa, ito po, strong contrast, contrasting materials, clay contrast, linear contrast, textural contrast, color contrast, paint contrast. Okay, makikita nyo, di ba? Ang ibig sabihin ni contrast is combining the similar art elements, materials, and ways of working to draw the eye. Kung titingnan natin, kumbaga sa abstract siya. Okay? Sa abstract kasi mapag-iisip yung tao, ano ba yung gustong parating nung artist na to? Bakit niya din drawing yan? Okay? So, maaring iba-iba tayo ng opinion towards doon sa kanyang dinrawing. Kasi base lang to kung paano natin siya in-interpret. So, ang tunay lang kung makakapagsabi yung message nung kanyang dinrawing ay yung artist mismo. Kasi yun yung nararamdaman niya nung dinrawing niya yun, nung panahon dinrawing niya yun, at yun yung gusto niyang iparating sa tao. So, halimbawa dito sa itong drawing na to, na nakikita natin, babae. Tapos may mga, yung mga flowers na ganyan. So, ano kaya yung meaning ng artist na yan? Okay, ito parang mga mga gusal-gusali na mayroong reflection. Okay? Diba? So, nasa artist po talagang, ang mga artist kasi,
doon nila binubuhos yung yung kumbaga yung nasa sa loob nila. And then ito pa yung ibang halimbawa. So ito abstract again, yan. So yung drawing niya parang 'di ba? Sa isang lugar, tahimik, and then parang gloomy siya. Okay? Okay. So yun lamang po yung aking ma-share about the elements and principles of arts. So yun po yung mga mahalagang bagay na may kinalaman sa arts, okay? So I just want to say sa mga artists and sa mga may skills and talent sa pagdodrawing na sana i-enhance and i-improve nyo yung kakayahan nyo. Huwag nyo itatago yung mga anak or mga kayo mga kaibigan. Kumbaga pagyamanin nyo yan, and then practice lang. So kapag talagang talent nyo yan, lalabas at lalabas yan. At kung ngayon nakaka-drawing ka, hindi pa ka ganun kagaling, pero yun talaga hilig mo, sige lang, join ka sa mga programs and seminars na may kinalaman sa about sa arts para mas maging knowledgeable ka about sa mga bagay na kailangan mo gawin. Kasi talagang maraming bata ang inclined sa arts kasi more of talaga visually tayo, no? Especially sa mga bata, mas gusto nila yung nagdo-drawing kaysa sa nagsusulat. Kaya yun, pwede rin nating maging way of bonding sa ating mga anak, at ituro natin paunti-unti yung mga basic elements na yan. Malay nyo, sa mga pagdating ng panahon, yung mga anak nyo na yan, maliliit na yan, ay mga soon to be artists pala. So yun lamang po. Just kindly like, subscribe, and click the notification bell for Iyakin 0604. And now, thank you for watching and hope to see you soon. Bye-bye!